Uy! Nice! Puno na guys ang ating lalagyanan. Balong na get. Balong. Balong. Oh, kets. Oh, Magam-gamatan na eh. ang kamula mo. Kinakapa na lang daw guys. Magaling daw yung kapaan. Kasi Boy, talaga. ah! Ni? Pangalaw. Ah! Uy, kagu. Puno na guys. Larga. Hoy. Malimango, malaki. Mas malaki pa yung Uyok. We don't know. Ha? Kamulim na tamang bong. Na? Kinam mo. Na guys, kamusta guys? Marami na ka guys. Napidipid mo gaya mo tuwin na eh. Hey guys. Mita guys. Ikaw mo lang karala. Adong magayon dito yung karte. Ito mo lang karala. Kung dito kayo sila, alam mo na yan. Uy. Yan na lang ta guys. Nakakarami na si guys oh. Oh. Okay. Marami guys, marami. Oh! Hey! Hindi damdam mo lang. Kakadalawa na guys oh. Kago guys. Hanap tayo ng kagu. Oyster guys. Lagkurog. Apa yang gulot? Na? Hindi nga tadamot ko ng pugan tayo isagpasag ka. Tapi di tinira ko. Da guys kulo. Sa bali mo pa nagtira mo anak. That's tani. So sweet. Tani. Nini. Oy. Jini. Uhoy. Sang umon. Kagula. Umon. Diego. Ah, di chinala ni. Ti. Ni tanda. Ni. Nyunay. Hey! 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 Kayo. Wala ni nagkakadla ko si Koko. Ikabadim. Ma'am, bili na po kayo sitaw sa katalong. Kung kunano yung pati nagagigla ko mas lang ako. Gandar ko kayo nakita na dagi tricycle. Pagkamat dagi ko. Sir, sitaw, talong. Dalam sama. Ay, malalim ang ating alimango. Da. Awan. Kau tama. Tay, talikod mo.
Puno na ng sugat ang aking saka na mangisit. Hoy! Ano yung ating nakuha guys? Huli ka! May nahuli pa si guys oh. Lalamang guys! Putang gala, anak ng buhaya oh! Ito na guys oh. Oh, madami-dami na to guys. Oh, meron pa dun guys oh. Sus. Dito ba? Oh, ayan guys. Tara ko man ito parang. Maliligo kami sa Nangaramwan guys. Punta kami sa Nangaramwan. Magbabalnas. Ha? Guys. Uy. Tara na guys, sa Nangaramwan guys. Sabi ata ni welcome to Nangaramwan. Epektibong medisina para sa epilepsy, laksas, kaya like IGHT. Diretso ko. Ingato da data na, ingato da. Ingato da. Damag-damag! Damag-damag! Oh, kuray! Damag-damag! Sir, good morning! Mabalin mapalag tigot! Lagbog ano, lagbog! Video na, video na. Lagi. Uy! Ito. Ang kaibigan May eh. bebe ito na. Nabay. Ito guys, entrance nila. Kaya ka ng entrance gate. Pijikas kuntaw. Quality. Nangaraman. Agad kadano na tayo na Pao. Maliligo tayo. Ngayon guys, maliligo tayo. Kahit Maliligo tayo dito sa dumi-dumi namin. Usurubo. Ito Nangaraman, shout out sa Nangaraman. Hindi na pala yung bate. Bote mo. Landan to pa ito pala na. Shout out. Nakaugong mo tayo.
Si ating nga. Pwede ha? Oh, siya ata. Agkap po tayo. Agkap po tayo. Ay, adote ko to. Ay, di alam nyo nga po. Ay, gilos-gilos eh. Ay, di pa. Ay, mata. Ay, May kasama tayong naka-helmet doon guys. Oh. Dito tayo ngayon sa Nangaramon Beach. Woohoo! Gladog tapita kain! Kumita kain! Basids mo katalum sa balakit kita. hello guys. Dito kami na sa dagat. Nagbalingan ang isip ta. Hello guys, nandito na kami guys sa Nangaramon guys. Bye! Nag-isip ka tanungan. Taga-gasolina. That's gasolina. Nesty. Ibrahim, taga-vlogger. Ito guys, so relax. After nanguhan ng kagbo. Ito kami ngayon naliligo dito sa Nangaramon. Lobat baterya. Oh, di ba guys? Oh, white sand. Kasi rito mo dito yung balik set up pa. Paano na sa set up mo pala. Makasangkata. Naka-helmet. Niyinsin mo. Ito niyinsin. Sige mo jag niya. Hi guys. Apip! Apip na dyan. Let's go. May tama na ata. Ay, wala pala. Balik na. Jojot dogs. Kasi tangarot ka Guys. Oh guys, tayo ng sabaw. luto na ang ulam guys. Pampalakas ng tuhod. Pampalakas ng tuhod, kuha tayo ng sabaw. Ito nagkatudo na. Anak, kinayama mo rin kung mga hindi security. Pagkabugay ka nung magana. Hindi sabay. Oh, kain, kain, kain. Tara, tara. Oh. Katungan, nini ko yan tatan.
Kain, kain, kain. Ewan po, doping gaman. Kaya kalau kordero. Dia kerja aja nih. Chef, Dia kerja aja. pakarga chef. Dia kerja atau kah? Tunog biga agto to. Kain, kain, mangan, mangan. Kanto ay tabicin na karugan. Tapos may sa kaldero. Dia kerja atau Daun tak yan. Apa ay napanan na di kutsara ko niya. Kain, kain guys. Yan lang. Ay ay das. Bagus sebuah. Gusto mo, tugtugayin kan sana. Pero garnig ko sa anak ko. Agmamadan eh. Hello. Gayangan niya na eh. Sauce. Ay, pinay. Kapag po na ito, pangikuan ka na dyan. Ay, tanggal na eh. Sabi na. Ay. Ito iba yung mukha guys. Iba, may breed to. May breed. Pinaghahatian na yung tagbo. Kago, kago, kago.